mga kalanglang, so karon mga kalanglang magpanit ko og mango. Dayon nakoy dragon fruit. Tag sa Manila lang, pero pwede manghingi ng plato lang. Hala! Aya! Ah! Manghingi ako ng plato. Tilaw pa man na! No. Kung sa mantang ka? Hingi ako ng plato lang. Sabay ka na panitan, hingi plato nga. Plato lang ba? Ang laki-laki naman itong mangga, oh. Ang hirap panitin. Hilab na akong gipainog. Ang hirap panitin ng mangga na to. Kitaan pagid ba? Ako ba pagitaguan ba? Parang bunol man ito, oy. Bakit ang bunol-bunol naman ito? Ang manggo ko. Hindi talaga ako marunong magpanit lang. Ang hirap pala magpanit ng manggo, no? Ang hirap ng magpanit ng manggo. Hirap talaga. Parang ang hirap. Ang hirap magpanit ng manggo. Diba, Langlang? Ang habol-habol pa yung kutsilyo. Wala na bang hait nito? Bakit ganito yung kutsilyo? Bakit ang habol-habol? Ang hirap magpanit ng ganito. Paghabol. Diba? Dapat ma-strong. Ganito lang yung pag lang. Ugay, parang ang hirap man ito. Uy. Ila pa man ang tanong dayday? No, dili pa ni ilaw lang. That's a hinog. Oh no, that's a tuyok. Lang, ang hirap pala nito lang. Dulas naman ito. Parang maigo naman ito ng kamay ko ba? Di na mo pagilis sa Oh no. pagilis sa mulye, di na mo ba? Bigkong gina. Bago magod, no? Yeah. Okay, parang mag-uyog naman itong ang phone ko. Pag masayop ka ng ganito lang, maano talaga lang, masamad yung mo, yung hands mo, pag hindi ka talaga marunong. Kasi, ang hirap magganito lang, tapos, ang uban diya, parang walang ginagawa, parang magkain na lang sila, ganun. Ako, nahirap-hirapan naman talaga ako nito. Parang tiningnan lang ako ba? Parang tiningnan lang ako naggawa nito ng mangga. Hirap kaya, no? Yung ilong na itom lagi na. Ano man na? Ay, ganito na talaga lang pa pag ma-in love. At saka, ganun na yun ang ko. Ayaw! Paniti na la! No. Ayaw, pikasa ba? No, that's gonna. Na! Kasi nagtunga day. Kasi I like man ana. Matunga na, wala na, matunga na noon eh. Yeah, Ayaw! no, I like this one. Because, ganunon man na lang, ganunon. Hindi ka talaga marunong, uy. Ano ka ba, uy? Parang nahirap-hirapan man ikaw magkain ito. Kasi, madali lang ito man. Ang ako. Ang ako ba? Tambag sa bitik ni.
Ganunon lang na siya lang. Hindi ka na mahirap mag-ano dito. Mag-ano. Ano sa bang tawag doon? Magpanit ba? Ganun lang nun, oh. Mm. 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 Hindi lang talaga mahirap. Tapos ganitong mangga. Mm. Mm. Ba? Ang sarap-sarap. Mm. Mm. Tamis ya? Tamis na? Yeah. Mm. Ganito lang. Okay. Ganun lang. No? Mm. Bakit mo nakita to? Tinago ko to eh. Kasi may meat ako. May ice ako. Ano bang ginagawa sa ice? Huwag kang mag-ano. Kasi pag mag-ano ka, wala ka nang magagawa sa buhay mo. Kundi mag-go ka lang ng go. Bakit masarap ang mango? Mm. Yeah, sarap to. Mm. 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 Ah! Hindi panitan ni mo dahil kabalo dahil kang lamig ang mangga niya. Yeah, Mo di ay. I know. Mm. Mm. Ah. Mm. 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 Ah. Mm. Don't do that. Put in. Ang gamay. Ang gamay ba? That's mine. No. Stop eating. Beauty ay ka na. Beauty ay ka. Beauty ay ka ba? Lumlo ba? Beauty ay ka. That's mine. No, beauty ay ka. No. I know, nalamian ka. Oo. Mm.
No, no. Namiyuti ay ka. No, no. Tunga lang. No, no. No, don't do that to me. Wala man dito na ako gikan diri oh. Ayaw siya lang bo. Nagaan si Shushu. Wala, tulog kasi si Shushu. Shushu. Tubig. Ali, tubig. Tubig. Oh. Tubig. Ang lasad. Sige, nagkakaroon ba? Sige, nagkakaroon si Shushu. Ang lasad si Shushu. Mahal sa dito kanila kung kahanang green. Dito dahil sa ligid. Nabalik sa normal. Yung ligid. Kung na sa yayaw, ang kaluoy pinako eh. Ha? Mga natulid ang green, baka kaluoy pinako eh. Nagkadami yung ligid. Balik sa normal eh. That's a mango. Kabalik isa. Ilang ako ratong ko lang. Imong gutog elf. Ano? Ako tong ikuan. Ah. Ako tong It's not may bara. Ako tong Electric lang. Electric mango. Ako tong It's not asom. Ako tong ikuan. Elf. No need na. Ang gulap sige ako tong gamiton ng mga tapuhon. Kagakargahan sa mga Ako tong iparistro. Ang kahato. Parang may kaha din. Listado ang tong motor. Okay kayo. Ah. Parang mga po ito. Lami kaayo. Magul tong biro. Di ba ni payabas doon sa mango oh. Look at that. That's a mango. Mas lami pa ni. Sa ulok ni Langlang. Mas lami. Lami kayo. Lang. Dako mo ko ng mangga. Oh. Nga. Naglisod ko pangit.
Mangga mo yun. Alay ng kaunin ko niyo. Buti pa ko eh. Langlang! Ha? Dali na ko. Tama dia. Nakupay ko. Okay. Ano nagkaunin mo? Tubig. Buya ko rin. Nagsagol, kinilaw, mangga. Yan mo na na. Karni. Nak. Mix eh. Anak ko ito itong nag-ice creaman. Wow, di ka? Ikaw po, ikaw day. Wow po ko. Wala. Bitik hindi na day. Ano sila? Wala, bitik na di pa ni. Wow po daw siya. Katawa lagi siya. Wow. Yalin ako. Takot ay mangga, yung mumuro, grabe sa mga kapuan ba? Butihan. Punta na sa kilid. Ay mo na na. Lang. Ay! Ang nabilin na, liso na nabilin na, bantog na. Dali man na pa may unod lang oh. Liso na nga. Nana oh. Oy, Gamay kayo. nakahilas ba sad nimo?